Bakit Iglesia Katolika ang tinutukoy sa Roma Jesus Jesus Since na ang Iglesia Katolika ang itinatag ng Panginoong Yesus, mahalagang malaman natin na ang Iglesia kinaaaniban kinaaniban ng mga sinuunang Kristiyano sa ibang lugar ay bahagi ng iisang Iglesia Katolika, which is ang mga Iglesia ni Kristo na mapabasa natin sa Roma J.C. sa Is, J.C. Hello, this is Karunong Katoliko at nagtatalakay ako patungkol sa pananampalatayang Katoliko. The problem is, napakadaming mga sektang ayaw sa Iglesia Katolika ang gumagamit ng taktikang name game. Ang name game is yung ginagawa nila na kumukuha ng ilang talata sa Biblia at yun ang kanilang gagawing pangalan ng kanilang sekta at mag-claim na sila na sila kaagad ang tunay na iglesia, gaya na lamang ng iglesia ng Diyos. Iglesia ng Panginoon, at sa topic natin ngayon, ang pangalang Iglesia ni Kristo. Roma 16.16, 16, kayo sa banal na halik, kinakamusta kayo ng lahat ng Iglesia ni Kristo. Dapat nating maunawaan na ang talatang nabanggit ay bahagi ng sulat sa mga taga-Roma na naisulat ni San Pablo noong bandang 57 AD. At ito ay para sa mga Kristiyano na nasa Roma na nais niyang puntahan bago pa siya makapunta ng Espanya. So since na ito ay naisulat ni San Pablo noong First st century AD, alam na kaagad natin na walang anumang sekta na lumitaw noong ika 20th century ang totoo. Kahit na gamitin pa nila ang pangalang Iglesia ni Cristo bilang pangalan ng kanilang samahan, dahil lang sa mapabasa ito sa isang talata na nakasulat sa Biblia. Kaya naman, sagutin natin ang katanungang, bakit Iglesia Katolika ang Iglesia ni Cristo na tinutukoy sa Roma J.C. Ang aral sa atin ng Iglesia Katolika na ang Panginoong Heso Kristo ay nagtatag ng isang iglesia at iyon ang mapabasa sa Mateo 16.18. Lumago ang Iglesia Katolika at ito ay nakaabot sa Roma. Kaya nga sa talatang ito, ating mababasa ang praise na lahat ng Iglesia ni Kristo o sa ibang salin ay mga Iglesia ni Kristo. Ang talatang ito ay tumutukoy sa kristyanong komunidad o mga lokal na simbahan o mga parokya na naroroon sa Roma. Sumisimplulo ito sa pagkakaisa ng mga mananampalatayang kristyano na may pananampalataya kay Kristo at binabati ang isa't isa sa kanyang pangalan. Kaya naman, hindi dapat natin unawain na ito kaagad ang pangalan ng simbahan, kagaya ng paniniwala ng ibang sekta na lumitaw lang kamakailan. Dapat nating maunawaan na ang universal o katolikong iglesia ang nais ng Panginoong Jesus na iglesia. Sinimulan niya ito sa Israel hanggang sa nagbili na siya sa mga apostol nagawing gawing alagad ang lahat ng mga bansa. Hindi na ito katakataka dahil sa lumang tipan pa lang, sinasabi na ni Propeta Isayas na ang bahay ng Diyos ay tatawaging bahay dalanginan ng lahat ng bansa. At ito din ang nabanggit ng Panginoon nung may sinusuway siyang nagtitinda sa templo. At since natumupad ang mga apostol sa bili ng Panginoong Jesus, narating ng gawain ng Panginoon ng bansang Italia kung saan matatagpuan ang Roma. At dito na nga kung saan si San Pedro ay naging obispo at kung saan kanyang ginawa ang bili ng Panginoong Yesus na dapat gawin sa mga katoliko gaya ng pagpapakain ng mga kordero ng Panginoong Yesus, pagpapastol ng mga tupa ng Panginoong Yesus, pagpapakain ng mga tupa ng Panginoong Yesus. Isa pang katunayan, ang unang Pedro na parte ng Biblia na naikompile ng Iglesia Katolika ay naisulat ni San Pedro sa Roma. At kung pag-uusapan naman ang mga secular references narito ang kanilang sinasabi sa Iglesia Katolika na nasa Roma Una ang Merriam Webster's Encyclopedia of World Religion ang sabi dito The Roman Catholic Church is a Christian church with a highly developed doctoral and organizational structure it can trace its history back to the original apostles of Christ in the first century Sa Grolier's Universal Encyclopedia naman ang sabi dito Catholic Church Greek Catholicus Universal General Term generally applied by Jesus Christ and endowed by the outpouring of the Holy Ghost on the day of Pentecost. More specifically, the name denotes the body of faithful in communion with the Bishop of Rome, here often called Roman Catholic. Sabi naman dito sa Encyclopedia Britannica volume 15, the Catholic Church is organization founded by Jesus Christ in Jerusalem in the year 33 AD. Ang sabi naman dito sa New Book of Knowledge Encyclopedia, the Roman Catholic Church started its history in Jerusalem 2,000 years ago as the original disciples of Christ gathered in the upper room waiting for the Holy Spirit to come. The day in which the Holy Ghost came is the birthday of the Catholic Church. Kaya magpasalamat tayo sa ating Panginoong Yesus. Dahil ang Iglesia Katolika na kanyang naitatag ay nakaabot sa Roma. At atin itong napapatunayan, hindi lang sa Biblia, kundi pati na rin sa mga referensya. Hinatanawa tayong parati ng Panginoon.